Yo, what is up mga parikoy? It's your boy Dodong TV here. And pag-subscribe mga parikoy. Kunti pa ng members ko. Inday! Inday! Bakit? Ano ba yan? May ginagawa ako. Nakapag-join ka na ba sa channel ko? Hindi pa. Paano ba yun? Madali lang. Para madagdagan yung members ko. Kunti lang, oh. Search mo lang sa YouTube, Dodong TV, tapos click mo yung join button dyan. Ganun lang? Easy lang? Oh, ang dali lang, di ba? Oo. Free ba yan kung may bayad? Mura lang yun. Magkano lang naman yun? Sure ka ha? Oo! It's level, may bonus yan. Kung level 3 yung pipiliin mo, may free Dodong TV t-shirt ka kaagad. Uy talaga? Sige, join ako mamaya. You know, so ikaw, kailan ka mag-join? Join na! Click mo yung ring bell button dyan. Ganun lang. Ay, join button pala, hindi ring bell button. So, today mga prekoy, karong mga prekoy, may bawa na niya kung kisa nakadaog sa atong pa-contest mga prekoy. And kanang pa-contest mga prekoy, dili ni na to mahimo kung wala si Macbeth kay siya atong sponsor mga prekoy. Paki-subscribe sa iya mga prekoy. Mac.bell23 mga prekoy. Yan. Naidaghang wala ka apel mga prekoy. Na disqualified mga prekoy tungod sa kanang wala nila gi-follow ang atong mechanics. Wala nila basa ang nasa description. So mga prekoy, kita gana na chance ang i-upload sa Facebook o sa YouTube, pero ang katungwa nila gigamit sa kanang nila gigamit ang kanta sa Dodong TV. I-disqualify to mga prekoy kay modjo tay ibutan na sa pangana sa mechanics. So mo to mga prekoy, atay tulong nakadaog daghan po sayop sa atong mechanics mga prekoy kay wala tarong nahuguan butang. So next time na lang tarong na to. And congrats sa mga nakadaog mga prekoy. Pito ang nakadaog na to. Ako na lang gidaghan ang makadaog para daghan para sure ball jud na matagan kay ay nung unsa kalisudon panahon na kay natay crisis. So ako na lang gidaghan ang premyo. Sumo to mga prekoy. Mao na yung mga nakadaog. Congrats ninyo tanan. Let's go. Bay, nindot na kang headset bay. Tagpila na bay. Mahal na itong ganyan gigyan na sa estate. Later.
Parikoy, mga to silang tanan ang makadaog sa atong pa-contest sa Dulong TV Budot Dance Challenge. So it's time para mag-shoutout na tayo mga Parikoy. Shoutout sa atong mga members sa atong YouTube channel o sa mga super chatters nato. Shoutout ni MacDatBird23 ang nag-sponsor ng ma-contest na to. Shoutout ni Bibs M Vlog, ni Butterfly Chris, OFW Kalingawan, GR Vargas, si Boss GR, shoutout. Ni Bobo Ram, Miss Kilay Queen, Kaotoy TV, atong moderator. Si Lynn Pila, moderator for another. Si Ricky Yuri, member na nato sa atong channel mga Parikoy. Max TV Official, member po din sa atong mga Parikoy. Yashui TV, member din. Sa kapatid ko mga Parikoy, Josephine TV, member to, level 3 kinuha niya mga Parikoy. You know, may level 3 tayo mga Parikoy. Mad Max Plays, Young Dex 24, oy boss Young Dex. Ragnarok, Johanna Raabok, si Little Tisoy po, shoutout. Og ni April Cañete Talasan, shoutout. Ni Lasgard mga Parikoy from Team USY, ni Milonsky mga Parikoy sa mga chaters. Si Rans Diloso YT channel, paki-subscribe po mga Parikoy. Tor Jake Buhay, OFW YT, kaya pangan Tor Jake. Ni Dodds Calvo, Casper TV, ni Ate Arlene Dacalos, ni Motodes YTC, o Mara. Sa inyo mga Parikoy, palikog subscribe mga Parikoy, o palikog share ng video, o ay kalam mo sa pag-comment kung gusto kang magpa-shoutout. So, maraming mga Parikoy, daghang salamat sa pagtanaw kay mo din igawa, di human nga video. Bye-bye mga Parikoy, God bless. Katahom sa bituon, kaanindot sa kagabion. Hangin nga mapugnawon, tuyog sa huning bulawanon. Nga namug na o karon, kinasing-kasing awiton. Apan wala ka na, kaano guning gugma, sama sa dahong nalaya, at tunabay paabuton pa.